Mga kabalen, kumusta kayo po? My name is Louie and welcome to Where In Pampanga. Sa vlog na to, nandito tayo ngayon sa Palakol, Floridablanca, ang summer capital ng municipality na ito. So if you notice guys, this is the iconic SC-Tex Bridge. Below us is the river. So bababa tayo ngayon. Tingnan natin yung mga turista na pumupunta rin dito. And magdo-drone din tayo. But before that, magpasalamat muna tayo sa sponsor ng vlog na to. So we would like to thank Wash Autority. All throughout this months, we travel all across Pampanga just to show you kung saan po pwedeng mamasyal dito sa probinsya natin. Sila po ay isang nano ceramic coating service sa San Fernando, Pampanga. We're gonna talk about that later, but for now, ikot muna tayo dito. Ang ganda ng lugar, no? Araw na na-vlog to is a Saturday, it's a weekend. So no wonder, marami-rami yung mga tao na pumasyal dito. Free park dito po sa Floridablanca. You get to enjoy free swim. Mga iba dito nagdadala ng mga pagkain. And at the end of the day, ang maganda dito guys is yung view. Free view of nature. First time lang, totoo. First time lang sir. Nga. Stig. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Good job. Yeah. Hello. Nambabanatan ta kanya, soju. Wah. Where in Pampanga? Kung ikaw ay taga Pampanga, isa ito sa mga dapat mong bisitahan dahil first, of course, this is our very own. Don't need to travel to Laguna or Antipolo or sa Rizal para maka-experience ng ganitong nature ang dating. From San Fernando, Pampanga, siguro 45 minutes para makarating ka dito. So far, parang mabilis yung ano niya, agos, malakas. Taganuan rin kayo po? Opo. Malaut-laut kayo ha. Enjoy po. Thank you. At yun ako kayong vlog ko ha. Abangan niya. Thank you po. Hello po. May paldo po. Tagano ka rin kayo po? Florida. Ah, okay. Taga San Fernando ko rin. Opo. Hello. Thank you, thank you. Wash Autority po ay isang Premium Nano Ceramic Coating service sa Pampanga. Isa sa mga most affordable and at the same time quality ang mga service po nila. Go check out their fan page. Ang dami pong nagbibigay ng mga positive commendation and review sa mga services po nila. So what they do, mini-maintain niya yung look and feel. At the same time, so meron po siyang heat resistance properties. Meron din siyang hydrophobic din na property. Ibig sabihin po, tuwing tag-ulan, parang dadaan lang yung tubig dyan. Meron din siyang scratch resistance property. So yung mga minor scratches sa mga susi or sa mga laruan ng mga anak natin, prevent po ng nano ceramic ang mga ganong instances sa sasakyan natin. So at the end, the way we fell in love with it, and na-maintain po yung look and feel ng sasakyan na yan. So if you're interested for their service, nasa San Fernando area po sila along Capitol Road. Ang pinaka landmark niya malapit dun sa biggest McDonald's in the Philippines.
What can you say, ma? Nice. Nice. Ayun guys, like I said, kung Kapampangan po kayo, if you're taga Pampanga, isa ito sa mga dapat yung bisitahin. It's free as of now. Wala pong charge na siningil kami dito. Number 2, it's actually nature experience, nature encounter. So napakagandang getaway to with your kids, with your mom. Right, mom? And once again, thank you so much, Wash Autority, for being partner with us all throughout the months. For the past 2 years, nagiging partner po natin sila dahil umiikot-ikot tayo sa Pampanga para malaman nyo po kung saan pwedeng mamasyal. And these kinds of videos is brought to us by Wash Autority. Thank you so much for watching Where In Pampanga. Until our next discovery, sabi mo, peace out. Nice one.